Waiting for viewers. Sige na, babe. Oh my God. Baliktad! Ako man. Baliktad yung, ay, talaga, baliktad. Hindi ka lang. CCTV yan. Yung CCTV yan tuloy. CCTV. Wala na, baliktad. Wala na, baliktad. Baliktad na, nakabuha. Baliktad. Nakabuha. Oh, nakabuha. Nata baliktad. What? Nata na baliktad. Nakabuha. Uy, baliktad mo lang. Ano ako ganun? Ako kay reviewer. Hindi. Ako tuwing ano, di ba? Baliktad ko. Ako yun lang. Ako yun lang. Baliktad na. Sining. Hi. Sining. Chat na. Baliktad. Ako talaga ko sining na. May sining ka tayo natugtog. Sining? Mapatugtog kita. Halata. Good morning daw. Good morning. Shout out daw. Shout out mo buong. Bakit ako magbasa? Ikaw na magbasa. Sabihin mo, shout out po. Sir Edwin. Hindi ka na, magtaroon ka lang. Hindi ka naman ma-type. Amo. Shout out sa tig. Sir Edwin Datur. Hindi nag-open. Mahalod na pa saan mo. Alam mo ka na saan ka. Guys, meron po akong upload. Mag-upload ako kasi nasira nga yung cellphone ko. Oh, siya, Bong, kilala ka pa, Bong? Sir Rico, sabi niya, Bong, BGN Bong, shout out, oh. Ang dala ito. Di pwede magpatugtog doon. Di pwede mo. Hindi ka magpatugtog. Hello po. Kamo magbasa ang comment mo. Ano si Shayna? Siya ko yun, sa dungo. Hindi ako nalugod na. Ito na Tanya. Oy, si Puyo siya. Uy, ako. Shout out. Undo ako. Undo shout out. Ako to. Uy, yan siya. Kasi Antoinette. Kasi Antoinette. Kasi ako. Balik ka niya. Dapat yan. Oo, basahan na rin doon. Yun, nabinasa. Uy, bago? Emmanuel Trinidad. Morning, Bicolana Girl and Kids. Tagal mo rin walang upload. Si Kano, libag ang panda. Eh, makuha ka ng Si Ronnie. Agad. Sinay. Hindi pwede akong magpatugtog. Bawal. Ito bang? Magpatugtog ako doon. Sige, magpatugtog mo. Kaburaw, pinagabos na. Magkasarong ko. Mabalutan. Kasi next. Sa kuya. Kasi daw ko bumaw. Dalo na dyan ang sining. Hindi ako pwede magpatugtog. Pwede na. Hindi, off yan. Yung mouth yan. Machat daw ako. Hindi ka daw magbasa? Basa daw ina. Ito daw magbasa. Karen. Ayan o. Karen. Morning. Karen. Morning. Karen. Yan, Manay. Tanay, alam o, yan o, bago. Alam ba, nangkukong tig... Ano naman hindi, ano na mga pangarang ito, magpamidbid ka mo. Magpamidbid ka mo. Yan, very good. Magpamidbid ka mo, babe. Pakilala ka. Si
Sino ka? Ako si Taga. Ako si Taga. Ako si... Taga saan? Ako si Eden Raven Pugi. Sino ka? John Raven Pogi. Ikaw, sino ka? Si Kyle. Uy, babe, wag ko. Alam nga, kaya ko man yun. Alisin mo yan. Ako daw, para pwede man sa Sino pinili? touchscreen yan. Ito si Kyle. Ito si Kyle, oh. Kyle. Napipindot mo eh. Si Bong. Si Bunso. Napipindot Ay, natang kaso ko kukulugod, oh. Mairoon ba yun? Napipindot mo eh. Natang kaso. Nagtataram ko. Ayun. Mamaribo ko ka mo eh. At tangkas. Tangkas. Nagito. Ay. Pindot na daw. Daan! Pindot na. Napipindot technique. Mga pasaway. Ano yan? Touchscreen? Yung touchscreen mo? Oh. Ayun. Mura. Mura ganay. Hello. Nani? Di mo. Tapto. Ikisan mo. Ikisan mo. Saan cellphone mo? Bago. Wala akong cellphone, bago. Bago. Wala akong bago. Nag-ayos ko pa. Sigma. Look. SIM card. Ako nabibig. Dua yan. Ako yun. Masasayip mo. Oh, yun na. Kasha kita. Naalit talaga. Ay, kaya ko rin naman dito yan siya. Sterilize daw kaya. Oh, hi na, Bunso. Sabi ni Sir Rico. Yan. Sa SIM card ka. Sa SIM card ka. Ano na yung para ka nito? Kuraman. Para yan na sa rong nakuha ko ngayon. Nakaya ko. Kaya na ito. Gusto kong kumuta kayo. Dakon man pa yun. Pero dahil 26 viewers. Mata. Kasi ano? Ako. Isa yung nanay. Sino yan? Hi guys! Bakal ka na! Ay, na ako, yay. Yo, daan. Hi po, Sir Alamid. Harap mo ko. Ay, kumane! Ano yung ka? Kaya nagiling. 20, kanina 26. Sisa mo na. Parang ka na. Lap. Oh, si Sergio lang daraga pa. Mga pasali yun ay. Pasali mo. Soren. Ay, nako. Sisa Kuya mo, Alamid. Kuya Alamid. Tara, warang ka ka na. Kumalian sing-sing na eh. Ano yun eh? Tuyos. Ngayon hindi ako nagta-type. Mga bata yung nagta-type. Ay, kuya. Sing-sing na. Kuya, puso ko yung kuya ka. Ika magpikit. Si tusukon ta ka pa. Ika, madunong ka. Ika, tusukon ka. Maribo ko. Madunong ka. Pindutan mo. Dahil magpinda. Magulat yan si Shai. Ano si Bang? Siya na yung nag-date. Sa TV niya yung nag-date. Ako yung dyan. Ako ba yan? Nandito ka na. Mahiling ka na ka na. Oo, ayun na. Iling na. Yun na, iling na ako. Yay. Hindi ako. Sige ako. Pwede ka Ayun na baga ka. Tako sa taga-pindot. Paldakon ko daw ang ilaw. Di, baby, di. Sa dungo ni Bong. Ano si Bang? Kami na isip ako kung pala.
So yun guys, linggo kasi kaya nakapag Tarong, hindi ko magtawag. Mukha mo ba? Tarat. Ang kanay. What the god? Nakikisan. shout out po JB Piheda. Yay! Lolo, grot. Ligaw, ano nindo? Kasi nag-hide. Sinda. Sa viewers. Ikaw man sinda yan. Sinda yun. Yun eh. Nagpipindot na sulo. Ma-reflect rin. Pindot na nga. Kanta na, Hindi pa Bong. magluluwas. Kanta na, Bong. Drawing ko pa pero luwas na. Yan, mga Parang cousin, mga Jimmy. pinsan ko. Oh. Mga kulit kong pinsan. Ano? Ka dyan. Ala, so kinaunan dahanin do. Ala ka mo kay nanay. Nagpusipitas. Uy, tayo mga. Pinaraguang kakap. Eh! Tara lang nito naman. Hey! Sinda. Hello, May kinakaon. Shout out po, Ricardo Beros. Ay, pag nagtatarong sila, nag-loss na lang dyan. Baka. Di ba sila nagtarong? Nagano Nagtatay. nila? Una tapos nagtatarong sila, nagtatarong dito. Di ba sila nagtatay? Ano yung bibo na yun? Paano pa may mga marites nag-alagay? Ang dami mong bigyan ng shots. Gusto daw kay Wala yan ang pin. Bong! Bong, oh. Ay, wala. Nag-give bong na yun. Nagkaroon ako mo? Ikaw, Ligo. Hindi ka na lang. Lubat kita, lubat. Masaksa kita, Bong. Saksa ka doon dyan. Ako na. Alat lang. Bakal! Makalay na yan doon Sauce. Gerald Tinong. Thank you po. Sure. Meron din daw wire ha. Huwag akong nag-vlog. Garo ka ano. Maligarlis. Pwede magpapatog. Gawal. Ato, so kumata ni ate. Ni ano? Sino nagtawag? Ni Biel. Sige yan. Tignan mo. Yan sila. Nay, may love na si ano, Nay. Ay! Ida, magpindot. Huwag kayong mag... Uyaw na si ano? Sisay. Sino? Uyaw na si Tita. Yay! Hala! May tukok. Sa inyo mo nagbakal LCC din? Ligaspi. LCC? Sa LCC ka Ligaspi. Ano? Naku ako sumaga yun. Sa yung dotsa kaya naram ko na ko sa design. Yan, naman sa loob. Hintay natin sa pinatay. Mayo ko, Manu. Hintay natin. Raush. Tayo magpirindot. Tiben, iliwas mo, Tiben.
Bas. Basing. Hindi ka man sana nagtataram. Hindi yun na nga na yun din na mag-comment. Kailan sa time din. Tama na yun. Tita mo. Ipaling mo. Ipaling mo. Tita! Tita tapuwalay. Parehas ba? Ini ko daw! Ini ko daw! Again. Parehas mananggan. 3, 2, daw. Ma'am! Ma'am! Parehas? Pareho? Parehas yellow? Oo, pareho. Buat ka, tita! Buat ka, tita. Kasi gusto niya. Pareho? Parang design. Ilawan ko daw. Ilawan ko daw. Kasi nalusag na tirin. Oo, nakabilog kita. Isang ko. Uy, nag-comment ka na naman ah. Nag-type ka. Ate, mag-comment ka man ay. Hindi ka mabuda pa daw. Sige na yan ay. Hindi ko na yan ay. Rinaradi dito. Spistado ako. No, tignan ko. Nakakit naman eh. Alat lang. Sibog na kasing na. Ang ganda. Ate, pinamudid daw sa may cutter. Uy, Alat lang. Sige na ang birthday mag-look ha. Good afternoon po. Good morning pa lang sa amin. wala na there. Ay, Kami lang ko snorte. Joey. Nata, dito na sana. Bulong, inom ako. Mama, nagdumang ka, Mama Sarong, ma. Ma! Mama, nagdumang ka Sarong. Oh, mga buhok, nindang magkasuruntukan. Mabatuto ka nga. Diba ka na magpatutog sa taas kung muya mo? Oh, yung suradyo? Di ba nagtutog na? Pagawain mo lang. Mama, nagko-comment. Uy! Ay, kura nga na eh. Mama, ako sana. Dahil ako lahog mo. Matay ko daw din. Mama, para! Dako lang kert na eh. Ma, kutsara! Kutsara ko, sana kita mo. Gawin nila kami. Ina kami. Kutsara kami. Huwag maingay. Close your mouth. Yummy. Pasawain ka bang ha? Matala ka. Nag-close your mouth yan. Oh, shout out na Victoria. Kanina pa yan, hindi niyo shout out. Oh, iPhone 15 Pro Max ni Bong oh. Tanggal na magbili iPhone 14 Pro Max. Parang na nag-guard ako. May nag-ano chicks na eh. Kevin. Isa na ko nung kay Jay na eh. Shout out na Bong. Ilocos Norte. Good afternoon. Out. Mga ano ko yan, mga view ko. Wala na. Shout out po Juni Juntilia, Dobal o Dimos. Bong, shout out daw Bong. Doon na na! Doon! Shout out din! Doon na na! Ano yun doon na? Oh, wala na gaya na. Doon na na! Ano yun? Irene. Nagano si TV na. Nailin dyan uning araw. Iyo.
Daiman. Sayang ano. Kita mo sa'yo nakakailing. Tatay na nga sa mga araw. Hoy! Hindi magkilig. Ano? Sibo. Alat lang. Pamunas daw. Dahil magpindot ang dumughang kamot, ha? Ako bako. Maano ina? Bako. Oh, 1-0. Mga mayroon kaya ka mo. Alat lang. Sa buong cellphone. Di na nga ni magdut-dot. Mag-iling lang. Di na magpindot, ha? Magunin ka sa CCTV natin. Gerald Tino from Tabok City, Kalinga. Shower out po. Ano ko man sa CCTV? Nakadilo-dilo ka. Sabi kay Day na magdurot-dot. Day na magdut-dot. Tabok. Ha? May from tabok. Mga pinsan ko po yan. Mga pinsan. First cousin. Baka ati mo. Dinikit ko lang naman din. Kasi natang. Kulit kasi. Gingging. May ano. Joey, shower out po. At hindi na ako nag-CCTV. Shower out sa 36 million viewers. O, subulong. Sa hindi ka Sa kuya mananaper. Sa kutsara. Bong Favorada. Shower out po. Ganun na. Ano yung matagpuan? Nagwi-video ka? Hello po, Mr. Ziggy Boy. Di wala pa ang pangalan. Nauwi na. Ano ba kami doon sa nagsya? Ngayon na, kang vlogger. Tapos na kami sa video. Ano mo dyan? Si Mano Jolog's vlog. Ayun. Ayun, mga tayo lang naman eh. Nata. Pwede dyan mag-search. At mamaya na. Kaya, kailangan may tatanahin kami naman. Anong pangalan? Mano Jolog. Kasi kayo dito labas. Nandito pa ako kila nanay. Maiingay. Mga people. Facebook. Hindi, may account. Hindi ka na siya inaw. Marte na naman. Puro karte. Sine. Na? Kainturado. Isay? Puro na ako. Yan dyan. Nandito ako kila nanay. Shout out sa ating 40 million viewers. Connected? Alat. Connected. Forget. Na-forget ko din yung mga pala sa wifi. Dahil na magsabi ko magpin... Oh my gosh. Sabing dahil magpindot, mga madunungon. Patagdag, Roblox. Sama same di. Dini kong ito. Kalungkutan. Kibig-kibig sa sitibo. May kalinturaan. Ako may sipon, tapos may abo. So what? Ito naman kinagapon. Ay! Charot lang! May camera kita. May ko podcastahan. Ganun ng kabo. Ano naman ako nagbuha mo sa camera nga. Buwang sa nag-shut up doon. Ay, sorry. Wala man ang kawat! Eh, manang makawat. Hello mo sa ano? Sa FB. Buwang. Oy! Hindi mo na magkawatan! Hindi ka mo na hindi kakawatan. Hindi mo online na eh. Malakita mo wifi. Hindi mo nakakakonect. Hindi may nakakonect sa CCTV.
Fingerprint na sa nansa ko. Pero nagpapafinger. Ay po. Bihit mo lang. Dena. Deman, mas Ne, isa gibo. binakal ko. Oo, nasa ano yan. Alam mo, ako na. Alat. Nasa tulog vlog. Abo ko. Ano mo nagpapatugtog? Paulion ko ine. Uli na. Mami, tulog vlog. Di mo na paulian. Bong na naman flavor. Kalusong. Buwagan ko lamang. Sabi ko di magtutap. Pinsan. Mga ano yung kasama mong bata? Mga pinsan ko po. First cousin. Maliliit pa talaga yung mga pinsan ko kasi nga si Papa yung pinaka matoan. Pinaka matoan. Tapisin asin. Sana ba pinsan? Pisin Shout out po Gerald Tinong. Mga may bukol. Maray na agaman po, Barameda family. Hawig kay Kuya Gacho yung isa. Hawig kay Kuya Gacho, ikabibi ko. Gagacho. Kagayod. Ano? Hawig ni Kuya Gacho. Hawig ka ni Kuya Gacho, mananggad. Papa mo. Wait lang. Patungkol. Dae magano. Ba't di ka mo magtara? Di naman kayo puan Sino po? type. Tawag pala ng school niyo, madam. Ang lawak pala ng school niyo. Yes. Ay, hindi naman. Yes, Hindi. What? Sino po yun? Hindi ko magacho. Ito po. Ito po. Nung basa ha, Rolly Regalado. Maray na hapon man po. Hello. Anito. Dahil magdut-dut ha. Ano sabi, dahil magdut-dut. Ate, milon mo sa ano. Milon mo dyan. Dahil nga. Ni percent. Kaya percent. Yun, gamo. Wala ka ng percent. Percent. Ay, Percent. Alam mo na, Ay, Marlon, Alas ko, Juaniza. Ay, baby. Ang ganda. Baliktad pa no. Hindi man, ngayon ko lang to dinikit. Dikit lang to, guys. Hindi nga baliktad. Dapat ulit yun. Ayan, man dyan nakawin ni Kuya Gacho. Uy, ano. Away ko ulit. Erika. Ang ganda naman ako. Kumbo. Hirap siguro. Paglaba. Kumbo. Sabi tayo mag-dot-dot. Nag-heart bawal. Basahan na rin daw. Malapit. Dante Apin shower out po. Malayo po yung school ko. Dalawang sakay. Hindi ito. Shout out sa Ligas pa yung wala ba dyan ligas? Kalma. Nagulok man. Ganun ba? Bas. Daling ngayon.
Ano? Boss. Ang kuko mo, boss. Ano kung pamunan ko? Balik na ka mong kukutas yan. Hindi ka mabuti ko na likod dyan. Ay. Palita iba. Ganon. Oh, ganon. Nakabuhay. Boss. Ay, baka ganon. O ganon. O ganon. Yay! Filter. Filter. Dengan kilingan! Ayoko na! Gigil niyo ako. Gigil niyo ko. Mahal. Para ka kasing marag, padabisil ka pa, mag-ibuhay mo. Sabi din magpirindot. Magpirindot. Mind na ako. Bye-bye na, guys. Pasawayon ka mo. Bye-bye na! Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye po. Bye-bye! Bye-bye na. And hi po, Sir Wency. Shower out po. Chinito. Chinito ka daw mo. Chinito ka daw. Naramit chinito. Tagalog yan? Ganyan ka ba nung bata ka pa sa mga pinsan mo? Ano to? Hindi Good girl ako. Bye na. Bye-bye. OA na. Sige na. Wala, naglag. Matagal na ako nakasubaybay sa iyo. Simula pa. Thank you po, Sir Joey. Si tatay. Si tatay. Si tatay mo. Sige na. Tay, sabi ni Tim, gano'n pa daw.